Hello! So for today's video, nandito tayo ngayon sa Korean House sa Alaminos City, Pangasinan. So we will try their Andy Samgyeopsal for only 199 pesos. So let's enjoy! Ayan, so magluluto na tayo! Hi! Hi! Ayun, so kasama ko sila mother, si Lee, si Kuya Abdul, and Ate Lorna. Unlimited po lahat dito. Unlimited lahat ng side dishes, lahat ng meat, pero pork lang at saka juice. So dito na kayo pag gusto nyo mag-Korean food dito sa Alaminos City. Pakilala ko si Kuya Aldrin sa inyo, one of the owners of Korean House here in Palamis, Alaminos City. Kuya, first question, anong oras po nag-open ang store? 10 a.m. 10 a.m. hanggang 10 p.m. 10 p.m. Mag-hi kayo, Kuya. Ayan, so ano naman po yung mga menu nyo o kaya mga promo nyo? Okay, tignan natin. Ayan, so first, we have 199. Sige po. Meron siyang kasamang pork, Okay. Sige po. lettuce, juice, And then, may side dishes siyang kimchi, corn, cucumber, opo, onion, garlic, baby potato, okay, tofu, and toge. Tapos ano po yung 299? meron siyang pork, chicken, hotdog, rice, lettuce, juice, same And then, side dish. Same side dish ng 199. How about 399 po? Meron naman siya ditong pork, beef, chicken, hotdog, rice, lettuce, juice. Okay, side dish, same with 199 pesos and 299. Ano pa po yung ano nyo, ibang pinopromote? Ayan, meron Yung pa. unlimited chicken wings. Ala, meron din silang unlimited chicken. So, 249. Okay, sige po. Ano po yung unlimited chicken nyo? Anong flavor po? Meron siyang buffalo, Buffalo, flavor, teriyaki, teriyaki, deep garlic mayo, and cheese plain. Yung 349, combo siya. combo Meron na ng siyang unlimited chicken. tapos plus samji. Samji. Okay, lang, ganda nun ah. 349 lang. 449 is only chicken wings. Tapos 7 side dishes for dipping sauces. Ayan. So may bento box din po May pala bento box kayo. for takeout siya. Ayan, take note daw po. No leftover and take out. 199 per table and will be charged. So ano naman pong masasabi niya? Ano po yung best time para i-visit yung store? Siguro 4 to 8. 4 to 8 daw yung pinaka best time Best time na. para talaga i-visit kasi siguro mainit masyado pag Init kasi pagka oo, kapag 12 ganon, 12 to 2. At saka open area to, guys. Okay? So once again, thank you Kuya Aldrin. Thank you. So nag-enjoy din po kami sa pag-visit namin. Salamat. See you next time po. Thank you. Ano naman masasabi nyo sa store nyo? Sobrang ganda po. Baka gusto mong i-update yung mga gustong magpunta dito sa store. Bilis! Punta na po kayo dito sa Saan ba? Saan ba tong Korean store, Korean house nyo? dito sa Palamis. Sa? Palamis. Malamis, saan malapit? Gusto ko. O ikaw si promote nyo yung ano nyo business nyo. Pag si Ella yan, prinomote niya na. Arat na dito. O sige, promote. Arat na. Ganun lang. Ano naman masasabi mo? Anong experience mo dito? Sobrang. Okay, so sa lahat po nang nagtatanong, saan to sis? Sa Palamis, Palamis sa tapat po ng Alaminos City. Alaminos City, Pangasinan. Magkano yung ano nyo? 100? 199. 199 only. Tapos, ano yon? Ano inclusive ng 199 pesos? Tapos ay ko po na. Ayun, nandoon, yun o. Juice. Ayun o. Bilis, para alam nila. Rice, lettuce, juice. Unlimited lahat yon. Yeah, pork. 199. Ano yung 299? Pork, chicken, hotdog, rice, lettuce, juice. Okay, may 399 din. Ano yon? Pork, beef, chicken, hotdog, rice, lettuce, juice. Ano naman yung 249? Yung 249 doon. 149
Pork gnocchi, plain barbecue, rice, drinks, and little. Okay. Yung 349, bilis. Pork gnocchi, plain barbecue, plain rice, drink, and little. Last, 449. Pork gnocchi, Ayun, meron pa doon. Okay. plain barbecue with chicken wings, boogaloo, and plain rice. Okay, thank you. So ano pang hinihintay nyo? It's near you at Alaminos City, Pangasinan. Ayan, so let's eat pa more. Ate, kumusta naman ang experience mo dito sa Korean house? Okay lang naman. Okay lang, nabusog ka ate? Sulit ba yung 199? True. True. Ikaw, kumusta naman? Tuka. Yung totoo. Sulit ba? Sobrang sarap! O, ikaw naman, sis. Sada ko. Bakit? Ala. Hala, magpako na Hindi na ako masaya. Kenneth, okay naman? Okay naman? Okay naman daw. Ikaw sis, last na tanong, okay ka ba? Nampa na kanila. Bastos yung... Hindi, biro lang po yun. Mababait po yung mga crew nila dito. Napaka-friendly nila. Ikaw naman sis, bilis! Yan po yung manager nila. Ayun. Ayan. Po talaga yung mga managers. Ayan po, sila po talaga yung pinakamabait na cook natin. Cook ba ate? Or ma? Ay, isa pa to. So, best experience po. Thank you so much, Korean House. Goodbye! Ayan, so okay naman yung aming experience dito. Sa lahat po ng gustong pumunta dito sa Korean House, Alaminos City, Pangasinan, punta na po kayo. Sulit na sulit po ang 199 pesos. Kaya, ayan, so bababa na po kami. Thank you so much. Thank you. Ayan, ayan, so pababa na po kami. Sa second floor po yung Korean house dito sa Alaminos City, Pangasinan. Init. So dyan lang. Ang dami mong blue.
So, ayan po yung store ng Korean House. Ayan. Si Ella, yung nakasama namin sa Bulina.